Napaisip ka na ba mag-invest sa stock market? Well, sa video na ito, explain ko lang yung mga ideas na natutunan ko sa librong The Intelligent Investor ni Benjamin Graham. Ayon kay Warren Buffett, ito daw ang best book ever written about investing. Kaya kung ang third richest man on the planet ang nagsabing great book ito, then worth nga na mag-invest ng oras para basahin ito. Una, ano nga bang stock? Ito ang maliit na part ng isang company. At may dalawang paraan para kumita sa stock market. Ganito kasi yun. Kung ikaw ay may-ari ng isang stock, ikaw ay actually part owner ng isang company. At kapag tumaas ang value ng isang company like may bago silang product o service, ay na-excite ang mga tao at tinutulak nito ang presyo pataas at ito ang unang paraan din para kumita dito, ang capital appreciation. Ang second way para kumita sa stock market ay kung ang company kung saan ka nag-invest ay nagbahagi ng yearly income nila sa pamamagitan ng dividends. At dahil nga ang stock prices ay pwedeng tumaas at bigla din bumagsak, ito ay mako-consider natin na isa sa riskiest investments. Pero may paraan para di ka malugi sa stock market. Ito ang intelligent investing. Maraming investor na tulad ni Warren Buffett ay nag-invest sa tamang company at sa tamang oras at kumita ng malaking halaga. May tatlong principles para sa librong ito. Una, ang intelligent investor ay tinitingnan nila yung long-term development ng isang company at yung business principles nito bago sila bumili ng stock. Kaya mabuting check muna yung financial structure ng isang company, yung management nito at kung nagbabayad ba ito ng dividends. Ibang-iba ito sa speculating kung saan nakafocus lang ang investor sa short-term profit dahil na rin sa volatility ng market. Speculation sa market ay napaka-risky kasi wala namang makakapredict ng future price kung ito ba ay tataas o bababa. For example, ang isang speculator ay pwedeng makarinig ng balita tungkol sa isang company na posibleng maging third telco. Kaya bibili agad siya ng shares nito. Kung tama nga ang balita ay pwede din siyang kumita. Pero kung di magkatotoo ang balita ay pwede siyang malugi at maubos ang pera niya. Kaya huwag mag-i-invest base lamang sa short-term earnings. Pangalawa, ang intelligent investor ay nakakaiwas sa matinding pagkalugi sa pamamagitan ng diversification. Never put all your money in one stock, kahit gaano pa ito ka-promising. Imagine mo na lang yung ibuhos mo lahat ng pera mo sa iisang stock. Then kinabukasan ay mabalitaan mo na lang na sangkot pala ito sa isang tax fraud scandal. Biglaan ding mauubos ang pera mo dito. The best thing to do ay to diversify para di lahat ay mawala ng pinaghirapan mo. At para makaiwas ka na rin sa emotional stress na dulot ng stock market investing. Gamitin mo yung tinatawag ni Graham na formula investing o kilala rin sa tawag na dollar cost averaging o peso cost averaging kasi nasa Pilipinas tayo. Ibig sabihin nito ay magko-commit ka ng fixed amount na pera at i-invest mo ito consistently every month o every quarter sa stocks na napili mo no matter the price. Pangatlo, ang intelligent investor ay naiintindihan niya na hindi get rich quick sa stock market. But instead, ito ay makakapag-provide ng steady revenues. Ang target ng isang intelligent investor ay kumita sa stock market para sa personal need niya at hindi i-outperform ang market at ang mga professional stockbrokers. Di natin kayang tapatan yung mga professional traders who trade for a living. Kaya kung nagsisimula ka pa lang o matagal ka na sa investing ng stock market, laging sundin ang mga lessons galing sa librong The Intelligent Investor. And I hope na intindihan niyo ang ibig kong sabihin sa video na ito. At kung mahilig kayo sa video tungkol sa pera, motivation at business, like and share nyo lang ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.